Hello po. Happy weekend po. Shout out ate Tita Sally Alegria po. Good evening. Good evening Sir Pogi. Sabi ni Tita Sally, good evening din po Tita Sally. Good Sally Alegria. Muli na naman po tayong nag-live. Nagre-reconnecting po tayo. Good job Rena, more improvement Rena. Sabi po ni Tita Evelyn Peña. Shout out po Tita Evelyn Peña po. Miguel up shout out at sa lahat. Miguel up shout out host at sa lahat, sabi ni Rena's Destiny Groups. Si ano po to, si Ate Bibia, Ate Mia po ito. Shout out Ate Mia po. Joanna Salas, shout out po. Magaling na dalaga, kinantahan niya si Kuya Bal, Sally Alegria. Oo nga po, nung ano po yata, kahapon po yata, yun nung nakarang araw pa po. Kinantan po niya si Kuya Bal ng happy birthday. Good evening Kagapay, kumusta po kayo? Okay lang naman po Tita Bilya Makaya yung Kagapay pa-jacket naman. Sure po Tita Evelyn po, no problem. Yan. Okay na po. Rena's Destiny Groups, salamat kabsat, sabi ni Manang Mia. Manang Mia, di ba dati ko tawag nan? Di ba dati vlog mo, ikwam di ko di link mo ipasam. Juliet Decker, good morning, the handsome host, tamsak po. Salamat po ni Tita Juliet. Good morning din po Tita Juliet po. Welcome po ulit sa ating live po. Rena's Destiny Groups, like, share guys, sabi ni Rena's. Andito i-live ko man ng ano Mia, dito i-live ko, ipasam dito yung link mo. Katno maipin. Maria Gaiti, good evening Kagape, tamsakdan, musta po? Okay lang naman po Tita Maria Gaiti po. Shout out po Isabelita Pinto. Shout out po at welcome po sa ating live po Ma'am Isabela Pinto. Good evening Sir Kagape, Mami Galap, shout out Robelin Sadsad. Good evening din po Tita Robelin. Late na ba Kagapay? Kakasimula lang po Tita Maria. Tamsakdan, sabi ni Junalyn Golpo. Salamat Ma'am Junalyn. Good evening mga classmate, mga Karina from Pampanga, Patricia Nikdaw. Good evening po sa ating lahat po dyan sa Pampanga po. Sa inyo po Tita Patricia po, good evening po. Gandang gabi sa iyo Kagapay, magandang gabi din po Tita Maria Bertrand. Shout out sa Japan Charity Groups. God bless you all. Sabi po ni Tita Evelyn Peña po. Shout out po sa mga taga Japan Charity Groups po. Tamsakdan. Salamat po. Sige kabsat ko ni Manang Rena's Destiny Groups. Sige Manang ikabil mo yung link mo ta kwa ipinta. Tano aji di kakadwa tayo ito yung ampay naka-subscribe siyempre i-subscribe that channel mo. Robelin Sadsad, shout out po sabi ni Maria Anita Bertrand. Shout out sis Anita Bertrand, good evening. Robelin Sadsad, Edeline Kangayda, Kaagapay, good evening. Kumusta na ang Reyna natin watching from Matalam, Cotabato?
Good evening din po Ma'am Edeline Kanggaida po. Ay okay lang naman po si Princess Rina po natin. Halos ano po, kahit kahit pong hindi po natin masyado nakikita sa vlog po ngayon, at least alam naman po natin na okay po siya. Nili Mateo naimbag nga rabim sir kagapay naimbag mo nga rabi yung manang Nili Mateo po. Salamat nakapashare ka dito live ko manang Nili Mateo po. Good evening kagapay, musta na, sabi ni Ma'am Genevieve Clavido. Okay lang naman po Ma'am Genevieve Clavido po. Good evening sir kagapay. Good evening din po Ma'am Sherilina Porosima. Good evening po and shout out po sa ating lahat. Junalingol po, shout out po. Yan. Pasensya na po. Yan. Asan na po tayo? Scroll lang po natin para mabasa po natin yung mga iba kasi nag-loading po kanina. Nagre-reconnecting po ang ano natin, net po natin. Pasensya na po. Nawala signal ni Kagapay. Nako, Kagapay, asan ka na? Sabi ni Ina Mustasa. Nawala po eh. Paano ba yan? Pin. Yan. Okay na. Good evening sir Kagapay, sabi po ni Sherilina Porosima po. Good evening din po. Pasensya na po kayo kung medyo nagkaano lang yung nag-reconnecting po. Mga tita, subscribe po natin yung naka-pin po rito, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa channel po ni Rina's Destiny Groups po. Mega love shout out sis Maria, sabi ni Rina's Destiny Groups. Shout out sa Japan Charity Groups, sabi ni Maria Anita Beltran. Sir, may nabasa akong Facebook na ibalik daw yan, Edren. Totoo kaya yan o mga marites lang, sabi ni Sally Alegria. Hindi ko po alam tita Sally kung ibabalik nga po ba, pero kung ibabalik man po ay abangan po natin. Kasi kung matatandaan nyo po yung sinabi po ni si Ma'am Celestine Espia po dati na pag uwi daw po nila Kalinga Prab sa diet po ay meron daw po tayong aabangan. Ewan ko po kung ano po yung aabangan na iyon. Tungkol kay Rina po. Shout out Ma'am Anita, but wala si Ina Mustasa, sabi ni Ma'am Jonalyn Golpo. Gandang gabi po, Tamsakpan Kagapay, Merix Aldabi. Gandang gabi din po, Ma'am Merix po. Shoutout Rina's Destiny Group, Maria Anita Beltran. Sa naka-pin po, pa-subscribe po ang kanyang channel po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, shoutout Rina's Destiny Group. Good evening Kagapay, happy Sunday and God bless you, sabi ni Lucia Tamalana. Good evening din po and happy Sunday po sa inyo po. Good evening sa lahat, shout out, sabi po ni Tita Bibia Berting po. Good evening din po Tita Bibia Berting. Bilya Makayayong, Tamsak Kagapay, salamat po. Amina Binasing, good evening Kagapay, umusta ka dyan? Okay lang po tita, okay naman po kahit medyo medyo malamig-lamig po ang panahon dito po sa location po namin. Malakas po ang hangin po kaya malamig.
Shoutout Ma'am Bibi Berting, Maria Anita Beltran, mega love shoutout Miss Anita and all the beautiful people here today, sabi ni Tita Juliet Dicker. Wow. Good evening po kaagapay. Good evening din po Ma'am Robel and Mista po. Reyna's Destiny Groups, mega love shoutout. Bia, sabi po ni Tita Aymanang Reyna's Destiny Group. Nandito na ako sis Jonah. Nag-reply lang ako sa pinsan ko, nag-chat, sabi ni Ina Mustasa. Ma'am Juliet Dicker, shoutout po, sabi ni Maria Anita Beltran. Shoutout Spike Limbo, Char Cordillera, Maria Anita Beltran, Hasa Mayora, Ina Mustasa, John Michael. Good evening sa lahat nga na dito sa live ni Sir Kagapay, sabi po ni Ma'am Maria Gaiti po. Good evening din po sa iyo Ma'am Maria Gaiti po, and shoutout po sa lahat. Tamsakdan, salamat po Ma'am Robilin po. Ma'am Ina, shoutout po, Maria Anita Beltran. Good evening sa lahat sa Solid Current Fans Group. Mega love shoutout, sabi ni Robilin Sadsad po. Ma'am Maria Gaiti, shoutout, Maria Anita Beltran. Nawawala si Kaagapay, Maria Anita Beltran. Nag-reconnecting po kasi nandito po ako sa labas po kanina. Ngayon, Mayrex Aldabi po, shoutout po sa lahat na nandito sa live ni Sir Kaagapay. Shoutout po, Ma'am Mayrex Aldabi. May na-signal siguro, sabi ni Reyna's Destiny Groups. Good evening Kaagapay Tamsaktan, Pili Sambat. Good evening din po Ma'am Pili Sambat po. At welcome po muli sa ating live. Nawawala signal ni Kaagapay, Jonaling Golfo. Reconnecting. Naku Kaagapay, saan ka na? Hihihi, sabi ni Ina Mustasa. Pili Sambat, shoutout po Ma'am Pili Sambat. Bibi Berting, shoutout po. Junalinggol po, akala ko Kaagapay kamukha ka ng kape, nawawala ka. Ano? Ay, kumuha ka ng kape, nawawala ka. Hindi po, nag-reconnecting po kasi dahil mahina po ang net po natin. Erlinda Bautista, mega love shoutout po. Shoutout Ma'am Anita, sabi ni Ina Mustasa. Angelica Fernandez, shoutout po Ma'am Angelica Fernandez, at welcome po sa ating live po. Shoutout po natin yung mga bago po na nandito po ngayon. Sa pangunguna po ni Ma'am Angelica Fernandez po. Shoutout po Norma Gilagarin. Good evening Kaagapay. Good evening din po Ma'am Norma, and welcome po sa ating live po. Mega love shoutout Ma'am Juliet Dicker, sabi ni Ina Mustasa po. Shoutout po Kaagapay Frida Alano. Shoutout po Ma'am Alfreda Alano. Shoutout po, sabi ni Maria Anita Beltran. Mega love shoutout Ma'am Maria Gaiti, sabi ni Ina Mustasa po. Hindi totoo, paasa lang sila, may bagong love team si Edo, si Beyonce daw, sabi ni Erlinda Bautista. Wala pa naman po yatang tawag nun, yung kasiguraduhan na ilalab team ulit si Edo sa ibang babae. Pero kung mayroon man, ay sigurado mababas na naman po ito. Tamsakdan, Kuya Kaagapay, mega love shoutout, sabi po ni Tita Aida Cortinas Official. Welcome po Tita Aida Cortinas Official po sa pagdalaw po ninyo sa aking live po. Isa din pong vlogger po si Tita Aida Cortinas Official po. Paki-subscribe din po ang kanyang channel, Aida Cortinas Official. At dito po sa nakapin po, pa-subscribe din po. Hello po Maria Anita Beltran, sabi ni Frida Alano. Thumbs up dan mga Karina. Thumbs up din kayo dyan, sabi ni Bibia Berting. Shoutout po sa 77 million views po, 48 thumbs up dan. Nako, malakas po ang hangin. Shoutout si Lisa Valikwi, God bless. Absent po yata ngayon si Manang Lisa. Parang hindi ko na PM Wait lang po
Aida Cortinas official, daan lang Kuya Kagapay, may mga premiere pa sa aming Team Kuroda. Sige po Tita Aida Cortinas po, salamat po sa inyong pagdaan. Shaira 22 tamsak dan. Salamat po Ma'am Shaira 22 po sa inyong pagtamsak. Aida Cortinas, shoutout, official shoutout po. Shoutout po Ma'am Aida Cortinas. Sabi po ni Maria Anita Beltran, rest muna daw si Kalinga Pido sa love team. We will see, sabi ni Bibi Berting. Yun nga daw po ang sabi, rest daw muna siya. Pero antayin po natin. Shoutout dyan Michael Beleza, ingat, sabi ni Robelin Sadsad po. Annalyn Perales, hello, good evening po. Good evening din po and hi and welcome po sa ating live po Ma'am Annalyn Perales. Naku Kagapay, kulang ka sa kape yan, nawawala signal mo, sabi ni Junalyn Gol po. Kaya nga po eh. Gusto ko si Idori na ang love team agad masaya, sabi ni Josihine Ariola. Ang dami nga po yung nag-aantay pa rin na baka muling ibalik po ang ang Edrin. Pero sa ngayon ay wag mo muna tayong mag-asam. Masasaktan lang po tayo. Kayo pala. Shoutout kay Ma'am Aida Cortina, sabi ni Marianita Bertran. Norma Gilagarin, tapos na po. Alin po ang tapos na po Ma'am Norma Gilagarin? Dolores Galvez, magandang gabi Kagapay. Ano balita sa dalaga natin? Ingat ka dyan. God bless you. Magandang gabi din po Ma'am Dolores Galvez po. Si Rina po ay, yun nga po, kung napanood nyo po yung kanyang pagkanta ng happy birthday sa pagbati po kay Kuya Bal. Diba medyo na siya, yung medyo napiperfect na din po yung kanyang pagkanta ng happy birthday. Huwag tayo umasa na i-love team si Edo sa iba kasi ayaw niya na daw muna dahil ayaw niya na rin mabas. Kaya kung ano man ang pasabog ni Rab, masaya na lang tayo, sabi ni Rena's Destiny Groups. Tama po. Tama po yung sinabi po ni Ma'am Rena's Destiny Groups po. Kung ano man po yung ilalaan, ay kung ano po yung yung pasabog ni Kalinga Prab para kay Rena po, ay masaya na po tayo doon, di ba? Kung i-love team man ulit kay Rab, kay Edo, siyempre magandang balita rin po 'yan, di ba? BC Lisa Gabsat, sabi ni Manang ni Rena's Destiny Groups. Shoutout po kay Sis Hasa at kay Miss Jihan, sabi ni Prida Alano po. Sis Lisa, balik nasaan na kayo, sabi ni Ma'am Robelin Sadsad. Nakausap ko siya kanina, Sis Lisa, busy daw siya, sabi ni Rena's Destiny Groups. Oo nga din po, nag-chat din po sa akin kanina kung magla-live po ako. Kaya sabi ko, mamaya. Kaya siguro ngayon, hindi ko siya na-PM ulit. Kaya busy po siguro din. Pero mamaya din po siguro yun, nandyan na rin. Mamasa and Ma'am Jihan, shoutout, sabi ni Robelin Sadsad. Shoutout kay Spike Limbo at John Michael, Nariana Ita Bertran. Charcoal Delerans, good evening Sir Kagapay. Maaga po ngayon live nyo. Tamsak dan. Salamat po Tita Charcoal Delerans po. Inaga-agahan ko po ngayon alas 4 ako nag-umpisa po at Tita Char or Sir Char. Yes po, gumagalaw yung t-shirt mo Kagapay, malalas ang hangin. Malakas ang hangin. Merix Aldabi. Oo nga po, malakas nga po. Kasi nasa rooftop po ako. Parang di napasok dito si Celestine, baka wala pang Martes, sabi ni Ina Mustasa. Ano po siya?
Si Celestine Espia po ay ilang araw din po na hindi ko rin po siya na-chat, kaya yun nga, hindi ko rin po na itatanong kung hindi ko na rin po siya hindi ko siya pinipilit kung ano nga ba yung aabangan, pero sabi po niya abangan na lang para bilang lang din naman, bilang respeto kay Kalinga Prab daw po. Shoutout kay Spike Limbo, sabi ni Prida Alano. Ma'am Char, shoutout, sabi ni Maria Anita Beltran. Sally Alegria, pauwi na yung mga bakasyonista, may bagong love team now Cedro, Cedric at Roseanne. Kung maibabalik yan, Adrian, tatalunin yan Jomcar at Edros. Posible din pong ganun mangyari po, na matatalbugan po yung Jomcar at Cedros po kung sakali po naibalik po ang Adrian, kasi ang Adrian po ay sobrang napakalakas po naman po talaga. Pero sa ngayon po siguro, sa tingin ko ay hindi ibabalik po ni Kalinga Prab po sa ngayon yan, dahil nga parang siyempre hindi pa po napabahayan si Carla, di ba? Kung binalik yung Adrian, siyempre matatalbugan na po talaga ang Jomcar. Kumbaga mababa po ang views, kaya baka hindi na po matuluyan mapabahayan si Carla kung ganun po yung mangyari po. Shoutout Char, musta ka nakapunta? Shoutout Char, musta nakapunta ka ba sa meet and greet ng Kalingap? Sabi ni Ina Mustasa. Oo nga Ma'am Char, di ba nandyan ka sa Cordilleran sa Baguio po? Di ba nasa Baguio po? Di ba di ka po kayo pumunta? Marami po akong kilala na nandyan po sa Baguio, iwan ko kung nakapunta rin po sila. Para sa akin, wag na ibalik ang Adrian, masaya na tayo kahit walang katandem, sabi ni Patricia Nick daw. Shoutout po sa 111 million views po, 55 thumbs up dan. Being organista, wag na mag-Adrian istorbo sa pag-aaral ni Rina, okay na, tama na, sabi ni Being organista. oo nga rin, pwede rin po. Tama rin po yung inyong sinabi. Kasi ang love team at sabihin po natin din kuya, ay hindi rin po alam ni ni Rina po yung ganyang bagay. Ang alam po niya ay kasama niya sila, nakikipagkwentuhan. Yan po ang alam po niya ngayon. Pero yung kuya, love team, parang hindi pa niya alam kung ano ipong ibig sabihin po yan. Sally Alegria, shoutout po, sabi ni Mariani Tabitran. Shaira Dolca, Ma'am Hasa, Ma'am Mayora at Ma'am Jihan, Ma'am Ana Kuroda, shoutout sa kanila. Hello, kagapay, musta na, lalo na sa ating Prinsesa Reina, sabi ni Ma'am Shaira Dolca po. Masaya tayo lahat kasi magaling na ang ating Baby Reina natin. Binati ng happy birthday si Kuya Bal. Sabi po ni Ma'am Maria Gaiti po. Ayaw na lang ibalik ang Adrian, baka ma-develop ulit si Edo kay Baby Reina, laging may hadlang. Sabi po ni Ma'am Myrix Aldabi. Alicia Pedereso, magandang gabi po ka rin, tamsakdan, sabi ni Ma'am Alicia Pedereso. Shoutout tamsakdan, sabi ni Manang Lisa Palipik. Nandito na si Manang Lisa, hindi na siya busy. Pinapasikat ni Kalinga Prab ang Jomcar, Sally Alegria. Maaari pong ganun, pasikatin niya muna ang Jomcar para nga po ay yung kita po doon po mapupunta yung pabahay para kay Carla. Maaari pong ganun pong mangyari. Kaya ang Adrian po muna, isang tabi lang muna siguro, ganyan, na wag na muna ibalik. At wag mo muna tayong umasa. Sabi ko nga, pag umasa po kayo,
na hindi naman po nagkatotoo, masasaktan lang po kayo, di ba? Dan subscribe rin na groups, sabi ni Ma'am Norma Gilagarin. Shoutout sis Anita, sabi ni Manang Lisa. Miguel shoutout sis Alisa, sabi ni Rena's Destiny Groups. Excuse me. Ma'am Char, hindi ko nabasa ang labo ng nakasulat, sabi ni Marianita Beltran. Ang mahalaga ngayon, guys, kilala ni Rina ang Kuya Edo niya na tinutulungan niya at inalagaan ni Rena's Destiny Groups. Oo nga po. Ang kilala lang niya ay si Kalinga Prab at si Kalinga Edo. Nung tinanong ni Kalinga Prab kung kilala niya si Edo, ay sabi niya ay si Edo raw. So ibig sabihin, tandang-tanda niya po talaga. Ayaw ni Director Rob na ibalik ang Adrian. Hay nako, sabi ni Bibi Berting po. Shoutout dyan Michael and Spike Limbo, sabi Manang Lisa Palikpik. Freda Alano, wala ako pakialam kung ilab team man si Edo sa ibang mga Angels. Importante lang naman sa atin si Reyna, sabi ni Freda Alano. Tama po. Kasi yun nga, sabi nga po ninyo, kahit ilab team man si Edo o si Jomar sa ibang babae ay hindi naman po tayo, ay wala naman pong wag na po natin pakialaman. Basta importante kay Rina lang po tayo nakatutok. Talagang magaling na talaga si Princess Rina. Binati niya si Kuya Bal, Bilya Makayayong. Nasa pa lang po yung kanyang paggaling, sabihin po natin na nasa 40% pa lamang po. Pero malay po natin pagdating po ng Christmas ay nasa 100% na po yan, di ba? So kung 100% na po yan, ay, yan na, marami na pong maglalaway dyan. Ibig kong pong sabihin, siyempre pag 100% na po yan, okay na po siya, normal na, ay baka si Jomar saka si Edo ay maglalaway po dyan. Miguel, shoutout Miss Lisa, how are you? Sabi ni Ma'am Juliet Digger po. Shoutout sis Bibi Berting Manang Lisa Palikpik. Shoutout sis Robelyn Sadsad, sabi po ni Ma'am Lisa Palikpik. Rena's Destiny Groups, nakita naman natin guys ilang ilab team na pinasok ni Rob, pero na-click, walang million views. Hindi tulad ng bunsong Rina umabot ng views. Opo, karamihan po talaga si Edo tsaka si Rina po talaga ang pinakamalakas po talaga na love team, tandem pala. Kumpara kila Rachel tsaka yung iba, si Rachel ilang milyon lang din naman po yun eh. Wala pa rin tatalo sa Adrian. Shoutout Miss Dicker, sabi ni Manang Lisa po. Bilis po ng oras, nasa kalating oras na po tayo. Ilang na lang seconds. May something na ang bilis naman, episode 10 pa lang, sabi ni Ina Mustasa. Shoutout Miss Ina, sabi ni Manang Lisa. Tama, talo yan Jumcar, kasi ang ating bibiri na marami ang nagmamahal sa bunso Reyna natin, sabi ni Maria Gaiti po. Pero ang masasabi ko lang din po, siyempre kung ilabtin man po si Jomar, kung nakalabtin man po si Jomar kay Carla, ay siyempre wag na po natin pakialaman, wag na rin po natin ibas yung dalawa, 'di ba? Siyempre sila lang naman po ay sumusunod sa kay Kalinga Prab. Kasi bilang trabaho lang din po nila yung dalawa na tinutulong na beneficiaries po ni Kalinga Prab, si Carla, tapos si Edo naman po ay trabaho lang din po ang kanyang ginagawa. So sana wag na lang po natin silang ibas, 'di ba? Tsaka kung anong po yung meron po sila, wag na po natin ikumpara kay Reyna. Yun lang po ang masasabi ko. Ang bilis. Tama. Good PM Kagape, at sa lahat na nandito sa live ni Kagape, Miguel, shoutout sa inyong lahat, sabi ni Herminia Santos po.
Solita Bautista, good evening kagabay, shoutout po sa lahat na nandito. Sabi ni Tita Solita Bautista, Shane ito, good evening kagabay, God bless po, magaling na talaga si Princess Rena, always watching from Thailand. Wow, opo Tita Shane, medyo magaling na po talaga si Rena po. Kaya kunting kimbot pa. Gagaling na po talaga yan. Shoutout po sa 123 po, million views po, 64 tamsaktan. Salamat po sa inyong pagdalo po sa ating live po. Gerilyn Daria, gandang gabi kagapay tamsaktan. Salamat po at magandang gabi din po Ma'am Gerilyn Daria, and welcome po sa ating live po. Sis Bibia, ayaw ni Derek kay Rina para kay Edo, sabi ni Ina Mustasa. Ma'am Herminia Santos, shout out, sabi Marianita Beltran, Bibia Berting, mga pinsan ko sumilip daw sila sa meet and greet, talagang pugi daw si Edo, matangkad daw, sabi ni Bibia Berting. Miguel up, shout out Ma'am Lisa, sabi ni Ina Mustasa. I'm fine, Miss Dicker, how's life going on, sabi ni Manang Lisa, palikpik, I'm fine daw, I'm fine. Laway talaga ha, sabi ni Ma'am Robelyn Mesta. Marianita Beltran, Ma'am Rowena, shoutout. Rena's Destiny Groups, hindi nila kayang talunin ang Edren, sila rin ang pinakamataas sa record ni Rab. Tama po, Rena's Destiny Groups po, tama po ang inyong sinabi. Yes, tama kasi inaayaw ko lang sabihin, hey, pamilya nila ayaw, sabi ni Bibi Berting. Walang tatalo sa Edren pero million views mula part 1, sabi ni Herminia Santos. Charcoal de Renas, di binabasa ni kagapay comment ko Ma'am Ina, parang type na girlsy guys. Binabasa ko kaya Ma'am Charcoal de Renas ang inyong pangalawan na po to na nakita ko rito iwan ko lang siguro nung nag-reconnecting, nung nag-comment po kayo noon. Malamang hindi ko po nabasa. Wala naman basher kung marunong lang din umunawa ang ibang tao na gusto nila away lagi ang naiisip nila, kaya nadadamay sila Rina sa kagawan ng iba, sabi ni Rena's Destiny Groups. Maaari din pong ganun po. Tulad po ngayon meron po akong nababasa na yung isang founder daw po, basta yun na yun, alam nyo na po kung sino po yun. Herminia Santos, shoutout din sa iyo sis Marianita Beltran, Miguel up, shoutout, sabi ni Herminia Santos. Shoutout sis Char, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Sabi ni Roda, 70% na raw Jonalyn Gold po. Kung 70%, pwede na rin po yung 70%. Sabi ko nga, wish po natin na sana sa December ay magkaroon po ng himala sa kanyang paggaling maging 100%, di ba? Wala naman kung mag-love team si Jomar. Wala naman kung mag-love team si Jomar and Carla, masaya naman sila, sabi ni Dading Laos. Napanood ko din po kanina pero hindi ko po tinapos, ay medyo okay naman po. Siyempre, ako aminin ko naman po sa aking sarili ay tayo naman po ay may pakiramdam po. Siyempre, naalala din po natin yung ating panahon po nung kabataan po pala. Siyempre, nakikita mo yung ganong sitwasyon na nung ikaw ay nung kabataan mo, yung ganong. Kaya masasabi din po natin na medyo medyo kinilig din po ako. Ito hindi po ako plastic, sinasabi ko po lang yung totoo, di ba? Hindi naman po ibig sabihin na porque nasabi ko po ng ganun ay hindi na po ako solid Rena. Siyempre, sabi ko nga, lahat na po ng mga beneficiaries po naman po ni Kalinga Prab po ay siyempre gusto ko po sila. Bilang isang vlogger din po na umahanga din. Kaya pantay-pantay din po ang aking tingin po sa kanila. Kasi sila po ay inosente lang naman po sila na mga beneficiaries po ni Rab, di ba? Ako hindi ko naman po sila binabas. Yung mga
beneficiaries. Yung mga angel sis bibaberting maganda ba daw? Sabi ni Ina Mustasa. Sa tingin ko hindi naman po siguro maganda, pero sabihin po natin may itsura din. Kahit hindi po natin nakikita, kahit naman po tayo rito ay hindi naman po tayo masyadong maganda, magwapo, pero may itsura, di ba? Pero kung yan din po natin kay Rina, sa tingin ko po ay parang ibang-iba din po talaga yung itsura po ni Rina po, yung mukha po niya. Kasi kahit sa cellphone lang, sa video lang po natin nakikita po si Rina, hindi naman po nakakasawang titigan po yan. Sabihin din po natin na may itsura din yung mga angels. Siguro kasi dami na nag-comment. Sabi ni Ma'am Char Cordelerans, halata naman siya, nakikiliti siya pagkatabi niya si Boy. Sabi ni Ina Mustasa. Siyempre sabi ko nga kahit sabihin po nating may scripted po siya, siyempre iba po yung feelings na nandyan sa loob mo, na may nararamdaman ka talaga na hindi mo mailabas-labas, di ba? Pero alam niya sa sarili niya na mayroon siyang talaga pagkagusto. Ayan na natin ma-inlove si girl kay Jomar, basta tayo rin na lang forever. Herminia Santos. Yun nga lang po, kung na-inlove naman po talaga si girl kay boy, ay siyempre minor de edad pa yata siya, 17 pa lang yata. Siyempre sana kung ma-inlove ay makontrol po niya yung kanyang nararamdaman, di ba? Mahirap din po yung ma-inlove ka tapos bigay todo na. Siyempre yung pag-aaral mong yan maapektuhan. Lumamig na po ang aking kape. Ipagdasal na lang natin guys na ngayong Pasko ay gumaling na siya at maghimala para masaya na tayo lahat at maranasan ni Bunso Rina ang normal na buhay at magkagalaw na siya sa normal na buhay na dalaga. Sabi po ni Ma'am Rina's Destiny Groups, tama po. Pagdasal lang po natin na sana magkaroon nga po siya talaga ng milagro, di ba? Para sa ganun ay ma-enjoy po niya yung kanyang buhay pagka dalaga. Di ba? Yun yung inaabangan po ng lahat. Kahit nga ako, inaabangan ko din po talaga kahit ako umuwi po sa Pinas at mag-charity vlogger po ako. Siyempre, nandyan pa rin po yung Rina na kung saan nagsimula yung aking channel. Siyempre, excuse me, nandyan pa rin po ako nakasuporta kay Rina po. Hayaan na lang yon si Tanda Char, bahala sila, sabi ni Ina Mustasa. Kaya Ma'am Ina, hayaan na lang sila, sabi ni Maria Anita Beltran. Herminia Santos, basta ako rin na lang pinapanood ko, forever ko siyang suportahan, sabi ni Herminia Santos. Magandang gabi kagapay, naabot din, shout out po sa lahat, tamsaktan na po ako, sabi ni Ma'am Roscruz po. Salamat po Ma'am Roscruz po. Tama ka, relax lang si guys, pero yung girl ang kinikilig, pero di ko pinapanood, nakikita ko lang pag dumadaan sa reels Ma'am Ina, sabi ni Char Cordelerans. Kahit nga ako nakita ko rin, pansin ko rin na parang kinikilig din talaga siya, si Carla. Siyempre, ngayon lang din po siguro makaranas po ng ganon, kahit sabihin po natin scripted. Sabi ko nga,
sa kalooban ng iyong puso't isip na may mararamdaman ka talagang inamusta sa problema, Ma'am Rena's Destiny Groups. Baka 100% na si Rina, baka ibalik naman doon sa lolo problema, malaki yun. Problema, Ma'am Rena's Destiny Groups, baka 100% na si Rina, baka ibalik naman doon sa lolo problema, malaki yun. Kung 100% na po siyang gumaling po si Rina, siyempre alam na po niya yung tama. Alam na po niya yung tama at mali. Siyempre ano ang tawag po noon, siyempre lahat din po ng mali na sinasabi na masasabi din po siguro ng lolo at lola niya, mama at tito niya, ay siyempre aayawan din po siguro ni Rina po yan. Kasi nga siyempre hindi na po gaya ng dati na sige nang sige, kasi nga yung pag-iisip na po niya, di ba? Pero ngayon may isip na po siya, siyempre tatanggi din po kung alam po niyang mali. Kaya wala pong problema kung sakaling man may balik man po doon sa lolo po niya, di ba? Erlinda Bautista, magaganda lahat ang angel, sabi ni Erlinda Bautista. Yun nga, sabi ko nga po, masasabi din po natin na may itsura, pero siguro pag nandun po si Rina din po sa kunwari sa Baguio po, ay siyempre masasabi po ng lahat na mas iba ang ganda ni Rina Morena, di ba? So ngayon wala si Rina doon, siyempre may paghanga pa rin yung mga tao sa mga angels na sabihin po magaganda. Erlinda Bautista, magaganda lahat, sabi ni Erlinda Bautista. Gina Umpad, hello kagape, tamsaktan. Salamat po Tita Gina Umpad po, and good evening and welcome po. Erlinda Bautista, maganda lahat ng Kalingap Angels. Kagape hanggang ngayon, pinapanood ko pa rin mga lumang vlog ni Rina, sabi ni Preda Alano. Ma'am Ina, may nag-comment kay Ma'am Hasan na si Roda pupunta daw ng state. Wow, sana all. Shoutout Sir Jan and Ma'am Anita, Ma'am Sherma at Sir Spike, sabi ni Rose Cross. Nakita ko din sa Charles Sarils ngiting tagumpay si Girl, sabi ni Ina Mustasa. Good evening kagape, mabuti nakaabot ako sa live mo, sabi ni Erlinda Naparan. Saktong-sakto lang din po Tita Erlinda po. Maganda lahat ng Kalingap Angel, pero iba ang ganda ng original na prinsesa, sabi ni Erlinda Bautista. Ma'am Rose Cross, di po kita pwede po Ma'am Rose Cross, ad po kita pwede po ba, sabi ni Marianita Beltran. Tama, pray lang po tayo na tuloy-tuloy na ang paggaling ni Princess Rina bago magpasko para ma-enjoy din niya ang Pasko, sabi ni Solita Bautista. Rena's Destiny Groups, naku guys, hayaan na lang ang Jomcar, ang mahalaga masaya tayo kay Bunso kasi gumagaling na siya, sabi ni Rena's Destiny Groups. Kaya nga po, kaya sabi ko nga kung ano po yung ni Jomar tsaka si Carla, ay hayaan na lang po natin. Wag na po nating ibas po sila kung sila po ay masaya. Siyempre sabi ko nga nagano lang din, trabaho lang din ni Jomar po yon, at bilang beneficiaries din po si Carla. Siyempre ginagawa din niya yung kanyang best para sa mga nakasuporta po sa kanila. Tapos yung kita naman po doon, siyempre para din sa pagpapatay ng bahay po siguro ni Carla, di ba? Erlinda Bautista, shout out po.
Nakita ko kapon mga angels dumaan harapan ko, for me okay lang, beauties katamtaman, halos magkahawig si Rina talaga ang naiba, sabi ni Tita Char Cordelerans. Yan. Nagre-reconnecting na naman po tayo. Ma'am Freda, ako din mga lumang vlog kay Rina pinapanood ko pag walang bago upload kay Rina. Pumasok po kayo sa sa Solid Current Fans Group, Ina Mustasa, para lahat po ng gustong i-marathon yung ni Rina sa part na nakita ko sa part 42 ba yon, kulang na lang yata ng 40,000. Excuse po. Herminia, walang imposible kay Lord, basta sama-sama natin ipagdasal na mag 100% na si Rina ngayon Pasko, sabi ni Herminia Santos. Tama. Kung gumaling man si Rina guys, di na pwede ibalik kay Lolo Nestor dahil may kasulatan na sila sa mama niya lang siya mapunta, sabi ni Rina's Destiny Groups. Yun nga din po ang pagkakalam ko. Yun din po ang alam ko talaga. Joke-joke lang yun, Ma'am Anita, kasi pauwi si Roda sa Ilocos, sabi ni Ina Mustasa. Oo nga, nasa Ilocos ngayon niya, pamilya po niya. Sir Kagapay, may nabasa ako sa comment na ang Prinsesa Carla ng Kalingap, Sir Kagapay, may nabasa ako sa comment na ang Prinsesa Carla ng Kalingap. Paano po prinsesa yan, parang natulala, sabi ni Ma'am Rowelyn Sadsad. Hindi po siya updated sa mga sinasabi ni Kalingap Rab, na si mismong Kalingap Rab na mismo ang nagsabing. Nagre-reconnecting ulit po tayo. Ituloy ko po kasi kung si Kalingap Rab, kakaproblema po tayo sa internet. Akala ko totoo yun, ma'am, sabi niya. Akala ko totoo yun, Ma'am Ina, sabi ni Marianita Betran. Ba't ganun? Live 078. Kung sakaling magaling na si Rina, hindi pa iyon uwi sa lolo niya kasi nag-aaral pa siya, sabi ni Herminia Santos. Nakakatuwa si Rina, nag-vlog si Roda, tas lumapit, naghahanap saan bibili nung nagpapasupas sila sa mga bata, sabi ni Char Cordelerans po. Alam nyo guys, ang inabangan din ng lahat sa Baguio ay si Rina, dahil kung nakasama yon sigurado siya ang pagkaguluhan, sabi ni Rina's Destiny Groups. Tama po, yan po talaga ang nasa isip ko din. Race 143. Gandang gabi Sir Kagapay, basta solid Rina lang tayo, pa ipanalangin na lang natin na totally gumaling na si Bibi Rina para masaya tayong lahat, makarina tamsakdan, sabi po ni Ma'am Race 143 po. Ba't nagbalik to 8 minutes and 55 seconds ang aking rito? Ako upload lang na andyan ang Princess Rina natin, hindi ko nanonood ng iba kasi ayaw ko mag-comment kapag meron ako hindi nagustuhan, sabi ni Nina Gapayaw. Kung ayaw nila kay Rina, okay lang dahil marami naman boys dyan, sabi ni Dading Laos. Yolanda Carlos, good evening Kagapay, tamsaktan, salamat po. Nakakumay na panoorin ang mga, sabi ni Manang Lisa Palikpik po. Pa-shoutout Japan Charity Group, Sir Kagapay, sabi ni Ma'am Celestine Espia. Shoutout po sa Japan Charity Groups, sabi po ni Ma'am Celestine Espia po. Celestine Espia, pasok ka na raw sa Japan. Hinahanap ka doon. Hindi ako nanonood ng iba. Hindi ako manood ng iba. Sinsya na, si Bibi Rina lang, wala ng iba, sabi ni Myrix Aldabia. Nakakatawa nga si Arjun, sabi kay Ido, bakit nalungkot, siguro araw may naalala, sabi ni Jonalyn Golpo.
Ay baka naalala niya si Erica. Patrianic daw, sabi nila pag pagpagod vibes yan, pag nagtagal, Junua ang mga bata. Sabi ni Patricia Nick daw. Pag nagkagustuhan po yan, yung dalawang po yan, siyempre, hindi po natin yan mapipigilan kasi may nararamdaman din po sila. Pero pag nagkagustuhan po yan at naging sila at 17 pa lang si Carla, ang masisisi po dyan, hindi naman po sa pagsisisi, ang ano po dyan, si Kalingap Rab po siya. Ay, Kalingap Rab po ang naging ano po yan, naging tulay. Kaya kung sakaling nagkatuluyan man yung dalawa. Pero, yun nga, masabi po natin child abuse pa yan. Dahil 17 pa lang po, di ba? Imbis na imbis na pag-aaral mo nang unahin, di ba? Herminia Santos, taga Baguio ka pala, Ma'am Char Cordillerans. Taga Baguio po yan kasi sa Cordillerans po siya. Baguio po talaga yan. Ma'am Celestine Espia, shoutout, sabi ni Mariani Tabitran. Naku, Ma'am Robelen, paano yan magiging prinsesa? Wala pa siya sa 1/3 ng milyon. Serena, tsaka sa kagandahan ang layo maging prinsesa, sabi ni Ina Mustasa. Meljo Marin, good evening kagapay, shoutout sa lahat, sabi ni Benex. Shoutout po Mama M ng Japan Charity Groups po, shoutout po. Mama M, sinabi ko kaya nandito si kanina, si Sophia. Sabi ko pumasok na sa Japan Charity Groups. Herminia Santos, walang ibang prinsesa ang Kalinga, kundi si Rina lang. Tama po. Si lang po talaga, si Rina lang po talaga ang prinsesa po ng Kalinga. Hindi po yung nabanggit po ni Ma'am Robelyn Sadsad na yata na si Carla ay siya yung prinsesa ng Kalingap dahil sa kanya nabasa. Hindi po yung mali po yung fake news po, nag-assuming po yung taong nag-post po ng ganon. Nako, nawala na naman. Ma'am Robelyn Sadsad, Sir Kagapay, nawala ka na naman. Signal mo, Sir Kagapay, Celestine Espia. May na signal ni mo Kagapay, nawala sound mo. Yes po, Herminia, kaya na-curious ako punta doon sa meet and greet topic. Sana ako kay Jomar, andon naman girl palagi kaya umalis. Palaging kaya umalis ang pensa ko agad. Solita Bautista Lode. Sana gumaling na 100% si Rina para makapagtapos ng pag-aaral, maging maayos ng kanyang buhay niya. Sabi ni Dading Laos sa Merixal Lapi, hindi yung prinsesa si Carla, bibiri na lang po ang alam ko, sabi ni Merix. Nagpa-pick ka sana Char kay Jomar tapos pinalis mo konti sa girl, sabi ni Ina Mustasa. Celestine Espia, shoutout sa Global Edo Group Animos sponsor. Shoutout po sa Global Edo Groups Anonymous sponsor, sabi po ni Ma'am Celestine Espia po. Shoutout sa lahat ng member ng Japan Charity Groups, lalo na sa founder nila, Miguel Up. Shoutout, sabi ni Herminia Santos po. Basbas Melby, good evening kaagapay, musta ka na? Okay lang naman po, tita Basbas Melby po. Ma'am Ina, si Jomcar 18 ko na kita ng comment, natawa na lang ako, sabi ni Robelyn Sadsad. Ina, di na ako nakita ko sila. Di na. Okay na, nakita ko na sila, pero kung nandun si Rina, baka magpa-pick ako di rin kasi ako mahilig na makipag-pick, sabi ni Char Cordilleran. Solita Bautista, kung may balik lang ni Kalinga Prab ang Edren, sigurado million views ulit yan, lalo na medyo gumagaling na si Rina, sabi ni Solita Bautista. Malamang million po ang po talaga yan pag okay na po si Rina, kasi
makakasabay na po sa lahat-lahat na utos ni Kalingap Rab, di ba? At saka totoo na po yung kanyang nararamdaman ni Rina kung sakaling okay na po siya. Kahit totoo yung ibig sabihin, alam niya po yung kanyang mga sinasabi. Shoutout sa Japan Charity Group, sabi ni Basbas LB. Shoutout po sa Japan Charity Groups po. Huwag tayo basta maniwala sa mga reaktor na iba, mas paniwalaan natin si Kalingap Rab kung siya na ang nag-upload, sabi ni Rina's Destiny Groups. Tama po. Totoo po na totoo po pag na-inlove yung girl kay boy, bata pa siya, paano na ang pag-aaral niya? Sino masisi si Kalingap Rab, sabi ni Cross. Pwede pong ganon, si Rab po ang masisisi kung yung pag-aaral po ni Carla po ay medyo siya, tagilid. Siyempre si Rab po talaga ang masisisi po dyan. Nila Taroma, good evening Kagape Tamsakdan, marunong na bumati ng happy birthday kay Kuya Bal, ang ating dalaga, sabi ni Renata Roma. Ang masama dyan guys, pag nalaman ni Kuya Bal if sino ang nasa likod ng Jomcar team, sigurado mabubulabog na naman yan kasi ayaw na nila Kuya Bal ang taong yan sa Kalingap. Guess who na lang, sabi ni Rena's Destiny Groups. Mukhang nagets ko yung ibig mo sabihin naman ng Mia. Nakita ko din yun, Ma'am Robelyn, mag-comment sana ako kaya lang lang tinuloy, baka mapakaisahan ako ng bus doon, team pa naman nila yon, sabi ni Ina Mustasa. So takot ka rin pala mabas Ina Mustasa, no? At least sinabi mo yung totoo, yung nararamdaman mo, huwag kang matakot. Miss Arellano, tropo, sinabi nyo, trabaho lang talaga yan kasi kung titignan si Jomar, di siya seryoso sa love team niya, alam niya yung limitation niya, pero pag kasama niya si Rina, iba ang pakikitungo niya, sweet at may kilig. May napanood po ako na na isang video na nung nasa biyahe po sila nung nasa biyahe pa po sila, nung nasa daan pa po, ay sumuka nga po si Jomar, sumuka po si Carla at saka si Joy, at bumaba po sila, nasa gilid po sila nagsumusuka. Napanood ko na hindi man lang inalalayan ni Jomar at saka si David yung dalawang taong sumusuka. Kung nasa off cam, para sa akin ay hindi po sila totally sweet or concern sa isang tao. Kumbaga yung napanood ko po kasi na si Kalingap Ido pa ang lumapit kay Joy ata, na medyo nasa likod siya na inaalalayan. Yun yung napanood ko eh. So ibig sabihin si David tsaka si Jomar parang bad shot po sila. Napanood ko mismo eh. Hindi na babalik Adrian, makikita sila sa vlog magkuya. Celestine Espia. Yan ang sabi ni Ma'am Celestine Espia, hindi na daw ibabalik Adrian, pero makikita sa vlog na magkuya. Di ba? Pwedeng okay na yun sa atin mga titas. Kung ganun po yung mangyayari, siyempre ang hangat lang naman po natin talaga ay si Rina na magkasama yung dalawa na magkuya. Pero yung tandem love team, wala po yan. Kaya yun po sinabi Ma'am Celestine Espia, nagbigay na naman po siya ng clue.
Hindi pala matutulungan kung walang love team maganap, walang magagawa. Ang parent na susunod-sunuran na lang, hay kawawa. Yan po ang sabi ni Myrix Aldabi po, Ma'am Myrix Aldabi. Sa sinabi po ni Ma'am Myrix Aldabi, meron po akong tawag po nun. Meron din po sana sasabihin po dyan, ikaso wag na lang po. Siyempre, mukhang tama rin po si Ma'am Myrix Aldabi po, kaya no comment na lamang po ako dyan. LB Tomas, good evening kaagapay, late na naman ako, sabi po ni Ma'am LB. Hindi po, tamang-tama lang po. Okay lang hindi ka magpa-picture si Car kasi hindi naman sila si Rina. Hindi naman sila si Rina, sabi ni Herminia Santos. Shoutout Ina Mustasa, LB Tomas. Shoutout Ma'am Celestine, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Hello po, good evening kaagapay. Good evening din po Ma'am Imelda po. Hello and good shoutout Ma'am LB Maria Tomas. LB Tomas, sabi ni Maria Anita Beltran. Basher guys, natural na yan sa mga tulad nating vlogger. Just ignore team, hayaan sila na ibas tayo. Tama nga naman ang sinabi ni Manang Rinas Destiny Groups. Kaya bilang isang vlogger po tayo, tanggapin po natin na meron po talagang taong mangbabas po sa atin. Pag 100% okay na si Bonso, makakapagtapos na din ng pag-aaral, sabi ni Char Cordelerans. Okay, opo. Kahit sabihin po natin medyo yung kanyang edad ay mataas-taas na po, tapos pa lang po siya, ang grade 7, okay lang po yun, wala namang pinipili ang edad kung nag-aaral, di ba? Opo Ma'am Anita Roscross. Shoutout Maria Anita Bertran. Shoutout Ma'am Anita Bertran, sabi LB Tomas. Ma'am Rose, ano po ang profile pic ninyo, sabi po ni Maria Anita Bertran. Isa lang ibig sabihin yan, kabsat, nadidiri sila pag may nagsusuka sa biyahe, sabi ni Rinas Destiny Groups. Maaari pong ganon, parang nadidiri po sila, maaari pong ganon. Pwede naman kasi na brother and sister lang, di love tip kasi, sabi ni Bibi Berting. Shoutout sa Respect Limbo, John Michael Char Cordeleran, LB Tomas, Nila Taroma. Kaagapay, ang ibig pala ang magkuya, magkikita sila pag sa group vlogs. Ano po? Kaagapay, ang ibig pala ang magkuya, makikita sila pag sa group vlogs, sabi ni Nila Taroma. Si Dara ang inalalayan ni Edo. Si Dara, ibig sabihin si Dara yung isa sa nagsuka. Kasi medyo malabo kasi yung aking napanood eh. At saka yun din po yung binanggit ng yung vlogger na yun. Erlinda Bautista, si Dara ang inalalayan ni Edo. Hinagod sa likod ni Edo si Dara. Baka yun nga, yun siguro si Dara. Si Dara talaga, hindi si Joy. Kala ko si Joy. Kasi yun po yung narinig ko na pagkabanggit ni yung isang vlogger. Herminia Santos, tama ka Sir Car. Masipag sang mag-aral, gusto pa naman niya doktor, sabi ni Herminia Santos. Badria po, hello po sa lahat, nalit na naman po ako sa live ni Sir Kagapay, tamsak na po, sabi ni Badria po. Shoutout sis LB, sabi ni Ina Mustasa. Hindi masisisi si Rab sa love team ng Jomcar. Si Jomar may gusto ng love team, hindi pwede masisisi ang Kalingap, sabi ni Celestine Espia. So ibig sabihin si Jomar po talaga ang nagpo-post na nagpo-post na na i-love team kay Carla. Okay. So labas po si Kalingap Rab po rito kung sakaling magkagustuhan po yung dalawa. Pero para sa akin, Ma'am Celestine, ay meron din po
maaari din po masisisi si Kalingap Rab po dyan kasi kung darating man yung point na yon, siyempre pwede na niyang hadlangan, di ba? Nako, maambon na. Yun din napansin ko kagapay, kahit off cam maalalay si Jomar kay Rina, tas malambing pag nagsasalita kay Rina at maalaga, iba ang ngiti pag Rina, sabi ni Char Cordelerans. Raya, siyempre do narinig mo dyan sa taas na kanta si Rochi. Ray, Predo, narinig mo dyan sa taas na kanta si Rochi, ha, sabi ni Ray Yasin. Sinong si Ray Yasin? Nakita ako sa Reels, makikita. Nako, pumasok na po tayo kasi naambon na. Kaya nga, pasok muna po tayo, naambon. Mahirap magkasakit. Pumasok po ako sa loob kasi naambon. Dito po ako sa loob ng room. Ayan. Wait lang po. Tayo papasok sa ating room. Ayan. Nandito na po ako sa aking bed. Nakita ko sa Reels, makikita, sabi ni Ina Mustasa, makita natin si Rina sa Angels guys, kaya magkasama sila ni Edo, sabi ni Rina's Destiny Groups. Pa-shoutout naman dito sa singer ko, Rochi Barret ang pangalan. Si Ray. Shoutout kay Rochi Barret na singer daw po dito sa accommodation po namin sa ibaba, sa mga babae po dyan. Sabi po ni Ma'am Ray Yasin. Sino kaya to si Ray Yasin na ito? Celestine Espia, nag-delete po siya ng kanyang message. Nakita ko nagsusuka lahat mga angels, di sanay sa biyahe, pero kung sinama nila si Rina, di nagsuka yun kasi sanay yun na lagi nakasakay sa kotse. Hindi rin po siguro Ma'am Ina Mustasa. Baka mas malala pa si Rina kung sakali man. Pag-rate ng happy birthday sis Melbe sa Japan Charity Groups, sabi ni Celestine Espia. Happy birthday Ma'am LB po sa Japan Charity Groups po. Happy birthday po to you. Gusto ni Jomar na may collab team kasi na-engage siya sa Edrica, sabi ni Herminia Santos. Shoutout sa lahat. Good evening BFF. Solve ba ang advance gift ko sa'yo kanina? Sabi ni Mayora na channel. Walang yak. Loko-loko ka Mayora, kung ano pinapasa mo sa akin. Bawi ako sa iyo mamaya. Hindi si Jomar guys ang may gusto sa love team. May isang taong gusto i-love team si Jomar kay Carla. Kaya tulad ng sinabi ko, pag nalaman ni Kuya Balian at Rab kung sino ang taong yan, sigurado mabulabog yan, sabi ni Rina's Destiny Groups. Yan Ma'am Celestine Espia, yan po ang sabi ni Ma'am Rina's Destiny Groups. Kung mag-gets mo yung kanyang sinasabi, kung sino po yung may kagustuhan. Hindi lang po si Jomar ang may gusto, mayroon daw pong tao. Yan.
Shoutout Mayura Naik at kay Sis Hasa Rowena Name at Ana Kuroda. Migalap shoutout sa inyong lahat. Sabi ni Herminia Santos, Badria Pumpo, Melka lang hindi nagsuka sa lahat ng mga angels. Sabi ni Badria Pumpo. Parang ano nga po, parang tawag ko nun. Sanay na sanay po si Melka. Tsaka si Melka po ay nagkataon po na nagkita po sila ng kanyang tita sa loob po ng 30 years po yata. Yung tita po niya ay magpinsan po ng kanyang nanay po yata yon na taga La Trinidad ba yon? La Trinidad Benguet. May bugaw talaga dyan sa Kalingap. Alam ninyo kung sino nasususpindi na yung tao na mahilig sa love team bumalik lang, sabi ni Erlinda Bautista. Umuulan din dito sa amin kagapay kasi may kaming bagyo po, sabi ni Myrex Aldabi. Nakita ko din sumuka si Carla at si Joy, hindi naman tinulungan ni Jomar, Dading Laosa. Yun nga po yung binabanggit ko po kanina na bad shot po yung dalawa, si Jomar tsaka si David. Hindi naman lang inalalayan yung dalawa, di ba? Naka-off cam po yun, pero yun nga na-vlog ng ewan ko kung saan po niya nakuha yung vlogger na po yun. Nakita ko po kasi napanood ko po Pili Sambat, shoutout po. So magpapaalam na po tayo, nakaano na rin po tayo, 1 oras na higit. So maraming salamat po sa lahat po na nandito po, at kahit marami pa po tayo rito. Kasi 1 oras na rin po ito Alam ko kagapay kung sino yun, si Dr. Love, sabi ni Rena Nelpa Japlet. Sige kabay, ingat ka din palagi dyan. Mariani Tabitran, buti pa si Edo, nagsimula si Rena, nandun siya sa tabi ni Rena, sabi ni Mariani Tabitran. Nainggit si Jomar sa mga love team kaya gusto rin niya maka-love team, sabi ni Celestine Espia. Good night Sir Kagapay and God bless, sabi ni Robelin. Sadwala sila kay Edo, lagi nakaalalay kay Bonso Rina, kaya di siya makalimutan ni Rina, sabi ni Rina's Destiny Groups. Si Edo naman si Joy ang inalalayan nung nagsusuka siya. Di yun nga po, si Edo po ang nag-alalay kay Joy, maliban po kay Dara. Ibig sabihin, si Kalingap Edo pa rin ay po siya, may concern, di ba, sa mga angels. Hindi po kagaya ng dalawa na si Edo tsaka si David tsaka si Jomar. So mas nakikita pa rin natin na mas concerned si Edo. Bakit yung tita ni Melka taga Benguet nakapag-asawa siguro doon, sabi ni Char Cordilleras. Oo nga po tita Char, taga Benguet pa po pala, nakapag-asawa po yata dyan. Pero pero kung yung mukha naman po ni Melka po ay lahing po rin, yung Igorot din, baka taga dyan po talaga sila. Salamat sa nanonood ng live ni Kaagapay. Lagi po natin suportahan, sabi ni Manang Lisa. Magandang gabi Kaagapay, yung si Gaming po. Magandang gabi din po Mariani Tabitran ng Sumuka. Hermina Santos, bye bye Kaagapay sa ating lahat. Ingat kayo and good night. Salamat guys, good night sa lahat, sabi ni Rena's Destiny Groups. Hindi sila gentleman, hinayaan lang nila ang angel, sabi ni Celestine Espia. Roberto Jaco, suspende yata si Dr. Love. Roberto
Janko. Welcome po Sir Roberto Janko po sa ating live po. Ay nako, wala ako pakialam basta ako rin na lang ako, sabi ni LB Tomas. Gusto kasi ni Jomar umangat ang channel niya kaya gusto rin niyang mag-collab team siya. Badria Pompo. Nang sumuko si rin nakatabi si Edo, sabi ni Marianita Beltran. Maaring yun po siguro ang naalala din ni Kalingap Edo po nung panahon na yon. Na parang si Rina rin po, di ba nagsuka din po na inalalayan po ni Edo po talaga noon. Erlinda Bautista, good night. Kaagapay and God bless you and your family, sabi ni Erlinda Bautista. Ay, ako nanonood kay Kaagapay, sabi ni LB Tomas. Batang Saudi Vlog, hi po. Sabi po ni Batang Saudi Vlog. Hi din po Sir Batang Saudi Vlog. Welcome po sa ating live group ito ng Kalingap. Sabi ni Batang Saudi Vlog. Welcome sir sa ating live po. O inalalayan ni Edo si Rina noong nagsuka, sabi ni Manang Liz sa Palikpik. Welcome po natin si Batang Saudi Vlog po. Ma'am Anita, gandang gabi, sabi ni Ma'am Ian, Tita Ian Insigaming po. Follower ako ni Kuya Rab, sabi ni Batang Saudi Vlog. Thank you sa pag-shoutout Sir Kaagapay. Sabi ni Celestine Espia po. Welcome Ma'am Celestine Espia. Hihihilit ka na naman, Ian, sabi ni Marianita Beltran po. Tama ka naman po, gusto umangat channel pero 25,000 plus na subscribe bago nag-love team. Sabi ni Char Cordilleras, wala siya ma'am, Ian, sabi Marianita Beltran. Ian MC Gaming, oo nga. So Lisa balik ko shout out. Sige po mga titas po, papaalam na po ako. Bukas na lang po ulit Monday sa ganitong oras po. Aagahan ko din po. Maraming salamat po sa inyong pagbisita at pagbisita po sa aking live. Hindi nyo po ako iniwan. Yan. Sige po, good night po muli. Hanggang hanggang sa susunod na lang po ulit. Salamat po. Good night at welcome po sa lahat po ng bago po sa ating live na ngayon lang po nakapasok. Bukas na lang po babawi. Bumisita na lang po kayo ulit kasi nakahigit 1 oras na din po ako kanina. Iwan ko lang kung bakit naging 38 po ito. Kanina 1 oras na po yan. Sige po, sa ating lahat po, welcome po. Welcome Batang Saudi Vlog at salamat sa pagbisita at good night po sa ating lahat po mga titas, titos. Bye bye.